Huwag mo ganun. Yung nasa taas lang. Wala po, sir. Huwag mo ganun. Yung nasa taas. Layo pa, sir. Ayaw. Joseph na lang dalawa, saka isang tubig. Yan yung para. Malipot ba ang tubig? Malipot. Sida ko lang po, sir. Sadit lang. Pang tulak lang. Eat lahat. Ayun, para sa tawag. Ayan. Ano yung connect niya, sir? Mga tinapat na tayo. Ayun.
Iba mo nga. Mayo po. Baka nagkikisa. Para sa inyo eh. Hindi ko lang sigurado. Try mo sa ibang butika. Iba ka mo. Yung nasa taas na yan. Ay, wala akong Sir QQ10. Para sa inyo. Ay, try mo sa ibang butika. Thank you. Ilan mo ang may price?
Kuha ko mo ganin. Ini yung nakasulat sa taas. Same type. Kuha ko mo. Anong brand ang bakal? Dahil ko ano kasi ako init ng bakan. May sublet po after lunch. Diba handa kami ni Maxat ng isda? Mahal po po eh. Ay, ilago na lang. Ano po ilago? Siguro na po kami halik sa partis. Wait. Mas mahal pa si Ino. Dito mo na ito ang binakal mo gulay. Ano yan para sa mata? Ini sa bako. Ay, ini ba masama or? Ini lang, ini lang. Pero ini kinabahal niya nagabos. Ubos na garo. Hanggang anong man lang. 2 months man lang iinom. 30 lang garo ang nabakal. Kaso kung may sample ka pa ta sir. Di mo arang kung para sa pareho lang. Pero araw ba sa kanil, Kyoto man. Mayo, di mo kay aram kung anong inom kasi nakabakal. Kung araw kay kanyo, mayo kaming araw kanyo. Naka-generic yung Ketlin. Si brand ko araw may sample. Ano pa rin tayo? Dito kasi siya sabi ko. Pag-ring niya mag-ako.
Igwa ka mo gani. Kung pag ano ba nila? I-discount pa? Ito yan na yun. Ayo. Bunamin, igwa ka mo bunamin. Morado. Murado. Ano po, si generic 4. Si branded 16. Bali, apat siguro. 60 ang saro. 16. 16. Akat po. Sampulo, gura no? 160. Yeah. Mami niya na. 30. Yun na lang ito nila. Tapos, Kurang tayo na kagano pa po. hindi na nag-black lang. Ay, 55. Ano yan? Parang black. Brown black. Lahat po. Magkano sa inyo? 140. Hindi na po ano. Ay, nairas pa ulit. Ay, nag-ano na po. Hindi na lang po mga ilang pulo pa niyo. Ang pulo pa niyo sa akin. Lalabas siya. May reference pala. Re-attempt sa medyo.
Ah! Alin? Piro Pharma. 27. Gura mo. Nang 137. Anong brand ka sa Hindi ko alam kung anong brand. Tokyo? Tokyo lang. Ayaw ano. Sinugo lang kaya ako. Ano yan? Kyoto? Robust 510 pieces. Price check na, B? Tokyo. Ang uwa po kami, Kokyo 10, naku mayo pong Kokyo 2. Wala nerve Ay, ba? bako daan yan. Kokyo 10 ang available niyo. Kokyutin sa puso daan yan. Oh, Kokyo 2, mayo po. May nabakal na po Sa ba siya? matag, sa matag. Kulang da pang 2 months Kaya daan po, eh. mayo po siyang sample. Katong nabakal niya or may... Yan kaya sa dait. Pinadala lang niya. Pare ko takong ubos siyang sample para may link ka. Yeah, thank you.
Kyoto. Ha? Silang ano ang pero 2 months garo na kaya 30 lang na bakal ko dagdagan garo 30 pidaso. 2 months ang nakalagay. 30 lang na bakal kaya binilogan kulang pang 30. Siyempre po kami nakabakal. Mayo po kami kanina. Kaya ko araw ka sinugo lang ka na to. Ang paggamit ay isang hatchet lang sa Okay, sir, ano po? Nawala man si pang luwa-luwa. Ano nga ma'am si first name? Ayun, David. Ayun. Ayun po, ma'am. After 4 months, ma'am, O sa February, March, April, May, June na, ma'am. June na siya mabalik. Yes po. Pero tuloy-tuloy lang yung drops. Continuous lang yun, ma'am. Papakalak ng saro yun. Mga nito.
Hayla Hamad po. 620 po, ma'am. Pakain mo na, sir. May ihapot lang kita. Wait lang. Monthly. Ng 620 po. Ma'am, wait lang. Thank you po. 620. Ma'am, may ano ka lang, ma'am. 100 lang. Tawad na kami. Ano sir ang mo po? Hapot ko lang ko tapo kung may available ka. Ang hirap kaya ang hanapon sa Alin? pharmacy. Ini pong Yes po. Uwa po hindi sir. So, baling sir, ini po, 900 ang sarang box niya. Then yung sir, ocular po, 650 ini na po nabakal na po dayang. Ini lang ang dayang. nila. Okay po. Ilan sir, mabakal na po. Iyo po. Pangalan sir kang pasyente. Valeria Hirang. Hirang po. Hirang. Hirang. Valeria. Saro lang po. 30 pesos. Ang isang box 30 pesos. Sarang box po, 900 po. Kung dalawahin mo na lang siguro para din na pabalik-balik. Eduardo Pilapin po. Nagpuli na kaya sa diet yung may sa dire yan. Tapos dahil na mahanap duman. 180 sir. Thank you.
Share, like, subscribe. For watching, you thanks.